Magandang araw sa inyo lahat. Ito si Mike Padua. Nakatuloy tayo sa pinaka-latest update. Ito po ang ating weather analysis, weekend edition, ng araw po ng Biyernes hanggang Lunes, Hunyo 13 hanggang 16, 2025. At ito po ay pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation, isa sa pinakamagandang educational institution dito po sa Rion, Bicol at sa Naga City. At bago tayo magsimula, gusto kong pasalamatan ang ating partners, ang Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands Sustainable with You. Yung interested, click lang po ang link dito. Or kapag kayo po ay nanonood sa Facebook channel, meron pong link doon sa description patungo sa BPI Sustainable with You. Ang lokal na gobyerno ng Naga City, headed by ang Honorable Mayor Nelson Legacion at ang ating Honorable Congressman ng ikatlong distrito ng Camarines Sur, Congressman Gabby Bordado. At ngayon, umpisa natin ang pinaka-latest update. Mukhang tama po ang forecast. Gumanda na po ang panahon dito sa Kabikulan at sa ibang bahagi po ng Kabisayan at Mimaropa. Subalit sa dulong hilagang Luzon, meron pa rin na epekto ang hanging habagat. Pero unti-unti na po itong bubuti. Itong si LPA 94W, saglit po ang ginawang bagyo po ito ng Pag-asa kagabi, mga bandang alas 11 ng bago maghating gabi, hanggang alas 5 ng umaga kanina. So, ginawa po itong tropical depression Auring habang ito po ay naglandfall sa may Taiwan. At mabilis naman po itong lumabas ng PAR at nalusaw bilang isang low pressure ulit. At kasalukuyan, natutunaw na po siya dito sa may coastal areas ng katimugang silangang China. At kasalukuyan din ay na-absorb na po siya dito sa tinatawag nating Mayo Front o frontal system. At hindi na natin papansinin yan. Ang habagat po ay unti-unti na po itong hina. At pero apektado pa rin ang Batanes, Babuyan, Comob Islands at dalampasigan po ng Ilocos provinces. Samantala, ang habagat medyo dry na yon dito sa may South China Sea, sa west of the West Philippine Sea. At in-enhance po ito ng na hindi gumagalaw na bagyong Wutip. Kaninang early morning, ang forecast ay maglalandfall po sa may Western Hainan, ay bigla po itong hindi naglandfall. Dito muna siya sa may Gulf of Tonkin, malapit na malapit sa Western Hainan. At lumakas po siya bilang isang severe tropical storm, 110 kph, gustiness 140. At nagkaroon po siya ng eye-like feature. At sa mga oras na ito po ay inaasahan pong mukhang naglandfall na sa may Western Hainan. Bigla po nag-jog pa east and then tatahak po ito ng Leju Peninsula sa susunod na 12 hanggang 24 oras. Doon po siya magkakaroon ng final landfall hanggang malusaw na po siya ngayong weekend. Samantala, ang Mindanao ay magkakaroon ulit ng mga thunderstorms lalo po sa hapon ng gabi at ngayong weekend dahil po sa papalapit na tropical wave. Ito po yung tinatawag natin surface trough dati. Pinalitan natin as tropical wave dahil ito po ang pinaka-common term sa mga surface trough sa tropics. Okay? Ayan po ang tropical wave. Medyo elongated kasi siya na LPA at hindi siya pabilog. Kaya ayan po yung tinatawag natin tropical wave. At nasa low to medium ang chances ng mga flooding dito. Especially pag meron pong malalakas na thunderstorm sa may Mindanao. Ang buong bahagi ng ating bansa, Bicol, Visayas, Mimaropa, maganda po ang panahon. At sa hapon o gabi na yung weekend ay may mga inaasahan po tayong mga isolated rain showers or thunderstorms. Pangkaraniwan po yan pag panahon ng tagulan. Ito po yung fast animation mula sa cyclonicwx.com at nakita po ninyo ang bagyong si Wutip ay quasi-stationary at nag-easterly jog at naglalandfall na yon sa Western Hainan. At ito naman po yung tropical wave, dumadaan na yun sa Mindanao. And then ito yung LPA na sumama na po sa frontal system, nalusaw na. Ito po yung zoom in satellite loop mula sa easterlywave.com. Ayan po, mukhang para may nakalimutan, bumalik. At naglandfall po dito sa may western edge ng Hainan. Yan pong violet at red, yan po ang extreme hanggang sa heavy na rainfall. Okay? Sa radar loop mula sa
cyclonicwx.com. Latest po nilang product ito. Kinuha sa mga radar system ng Southern China at Vietnam. Yan, kita po ninyo ang pag-easterly loop nitong system na ito. O easterly jog. Yan po, naglandfall po malapit sa Basu. Okay? Hainan. So, expect heavy rains, strong winds na pwedeng hindi lalampas ng 140 kilometro bawat oras malapit sa gitna. Okay? And then, ito po ay inasahan tataak po pa northeast at posibleng maglandfall dito sa may Leju Peninsula. Dito po siya maglalandfall within the next 24 hours. Yan po yung final landfall na inasahan. Balik tayo sa Pilipinas. So, yan po ang easterly wave. Mukhang humihina na yon. But may mga thunderstorms pa rin sa may Zamboanga Peninsula. Dito sa Bicol, okay na okay. Except may mga thunderstorms yun dumadaan sa may Catanduanes at Sorsogon area. And sa forecast sa hangin at pressure systems, ito po ang latest for the next 5 days hanggang Miyerkules, Hunyo 18. Charter anniversary po yan ng Naga City, yung mga taga-Naga. So, celebrate po natin ang ating charter anniversary at mukhang nasa monsoon break tayo for the next 1 week. Dahil medyo nandito na po yung habagat sa Pilipinas, back to normal, bumabalik ang easterlies. So, pag i-forward natin itong forecast hanggang Miyerkules next week, okay naman po ang panahon. Okay, fair weather. Yung hangin ay balik galing sa easterlies at magbibigay ng mga afternoon or evening rain showers and thunderstorms, isolated ones, sa ating lugar at sa ibang bahagi po ng Eastern, Luzon at Silangan, Visayas. Okay? At sa ating forecast sa ulan for the next 5 days, halos everyday may mga inasahan po tayong afternoon or evening isolated rain showers and thunderstorms sa iba't ibang bahagi po ng Pilipinas. So, inaasahan po natin hanggang Miyerkules, minsan sa Mindanao, minsan sa may Northern at Central Luzon, may mga malalakas na localized thunderstorms sa Bicol, meron din po. So, inaasahan po natin yan hapon-hapon, but minsan, hit or miss po yan, mga localized thunderstorms, kasi pag sinabi sa forecast, mukhang ulan dito, yung pala sa tabi ng ating lugar. So, ganun po yan. Wala pong 100% pagdating sa mga thunderstorm forecast. Nasa 50 to 70% ang accuracy po niyan. So, wala pang nakaka-perfecto niyan. Okay? Tandaan po natin, dynamic po ang mga panahon, ang ating weather conditions. So, ang mga computer models, halos almost perfect na rin ang mga forecast within the span of 2 days. Okay? But pag lumampas po kayo dyan, ay tataas po yung uncertainty. Now, sa alon, sa buong karagatan ng ating bansa, sa ngayon, nandiyan pa rin yung habagat sa may West Philippine Sea, but sa Sabado, Linggo, unti-unti na po, dramatically, mag-improve po ang alon sa iba't ibang bahagi po ng karagatan ng Pilipinas. Dito sa East Philippine Sea, kapag nasa East Philippine Sea po kayo, aabot lang po siya hanggang 1 metro. Very light po ang alon. Sa central waters ng ating karagatan, napakaganda. Halos kalmado, up to 0.2 meter ang wave heights, very light, calm to very light. Dito naman po sa may West Philippine Sea, kalmado rin po, hanggang half a meter lang po ang wave heights. Pwede po mangisda at mag-travel sa karagatan ng ating bansa. Okay, at ito po yung track ni Wutip. Balik tayo kay Wutip. Ayan po siya. Nandito po siya na yun sa may western coastal waters ng Hainan. Sa latest na yun ay mukhang nag-boom na dito. So, posibleng magkanyan siya for the next 24 hours. And sa ating latest Global Tropics Hazards Outlook ng Climate Prediction Center ng NOAA, valid for the next 2 to 3 weeks. Issued po ito last Wednesday. This is for next week. Yan po ang week 2, valid June 18 to June 24. Ang Pilipinas ay patuloy magkakaroon ng more than 50% ng above average rainfall, but walang tropical cyclone formation na inaasahan. Sa huling linggo ng Hunyo hanggang sa unang linggo ng Hulyo ay mukhang magkakaroon po ang Pilipinas ng more than 20%
of a tropical cyclone formation sa may East at North Philippine Sea. Kasama po ang South China Sea, West Philippine Sea at Taiwan area. So, posibleng may mag-form dyan, but gaya na sinabi ko, ang third week is highly uncertain. Less than 30% ang probability. Kaya more than 20% lang po ang probability ng posibleng may mag-form dyan na LP or Bagyo. So, babantayin po natin yan sa susunod na sa mga susunod na mga linggo. Okay? Babantayin natin yan kung may mag-form. But, gaya na sinabi natin kanina sa intro natin, nagamit na po ang pangalan na O-ring. Okay? Dinapagkait ng Pag-asa. So, most likely, nasa letter B na po tayo kung may susunod na storm. Check ko pa ang pangalan. Okay? So far, so good. Ayan muna po ang ating pinaka-latest ngayong weekend. Babalik ulit tayo early next week. Ito si Mike Padre magpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Be #weatherwiser. At maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel. Huwag niyong kalimutan, i-click ang like button at mag-subscribe sa ating channel para updated kayo sa ating panahon o sa mga upcoming na bagyo. Thanks again and God bless po sa inyo lahat.